Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano, Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano, Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano, Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano, Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano, Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong,
mag-isip. Hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko. Tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip, plastika. Equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko. Tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip, plastika. Equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko. Tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip, plastika. Equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko. Tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip, plastika. Equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko. Tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip, plastika. Equals madali. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa
tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, Madali! alin paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap at sikap. Isip plus tiyaga equals madali. Meron
na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap pagsikap. Isip plus tyaga equals matali. Meron na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap pagsikap. Isip plus tyaga equals matali. Meron na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap pagsikap. Isip plus tyaga equals matali. Meron na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko, ang tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, ang usap pagsikap. Isip plus tyaga equals matali. Meron na pong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pagkunawa ng hiwaga. Minsan ang mahirap at seryoso, nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo, sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey, sabay
sabay tayo. Kaya mo, kaya ko. Magtutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap pagsikap. Isip plus ka equals madali. Meron akong kaibigan. Ayan, good afternoon po sa lahat. Ayan, magandang hapon po. Magandang hapon po sa lahat. Ayan, sa lahat po ng manonood natin na nandyan. Ayan. Good afternoon po. Kamusta ang lahat? Ayan, today is Thursday. At bukas ay Friday. Kinabukasan ay Saturday. Yan, good afternoon po. Yan, magandang hapon sa ating lahat. At ito nga, oras na para lahat ng tanong nyo sa math ay ating sasagutin. Tanong na kay Tito GELO. Ayan. Good afternoon po. Ayan. Magandang hapon po sa ating lahat. How was your day? Kamusta ang iyong araw? Hi Tito, hi Neon. And pasensya na po pala sa mga na-miss natin kahapon. Oo, kasi nagkaroon kasi ng emergency meeting yesterday. Kaya hindi tayo nakapag-discussion. Pero ngayon pwede ako mag-discuss. Ayan, we're free. Ayan, hi Tito Neon. Shoutout sa dyan, Neon. Ate Jenny Rose Geta. Ayan, thumbs up na po sir. Hello po Ate Jenny Rose. Kamusta tayo dyan? Ayan. Pa-virtual hug lang tayo kay Ate Jenny Rose. Ayan. Okay. So maya mag-start tayo ng discussion. May rediscussion tayo dito. Actually, ang rediscussion natin dito is natin rediscussion natin. Ano bang nasa ating comment, sa ating description? Rediscussion for grade 10. Properties of circles, intercepted arc, and inscribed angles. Pero yung grade 9, no? Kung nandiyan pa si Neon, mamaya pwede natin discuss yung law of exponents. Ayan. Among Us emergency meeting. Oh, emergency meeting. Ito, Among Us kagad ang nasa isip. Pero by the way, abangan mo niyo next year. Next year, yung PowerPoint natin gagawin, no? Yung PowerPoint na mangyayari na makikita nyo, is for the full quarter na yun, for the whole quarter. And ang team nung PowerPoint na yun is Among Us. Ayun. Expect nyo na parang buong lesson na nandun na. Isi-set up ko na lang siya. Ayan. Ayan. By the way, Neon, meron tayong check up bukas, ha? May check up tayo bukas. Ay, mali. Ayan.
Huwag kakalimutan na i-like ang ating live stream. Ayan, maraming salamat po sa 5. And shoutout po sa 5 na nandirito. Ayan. Huwag po natin kalimutan i-like at i-share ang ating live stream para lahat ng mga friends nyo na nahihirapan sa math ay maaari natin matulungan. Ayan. So, check ko muna kung malinaw ang ating Ayan. So, mag-start tayo ng rediscussion since wala pa nagtatanong, no? Rediscussion for grade 10. Okay, bago tayo segment, no? Tinawag natin rediscussion. Pag sinabing rediscussion, lahat na mga tinuro ko kanina, okay, tuturo natin ulit dito sa ating live stream. And ang ating topic kaninang morning, sa grade 10 ang tinuruan natin kanina in senior high. Ang topic natin is tagatin doon. Properties ng circles. Ayan. Properties of circles involving intercepted arc and inscribed angles. Okay. This is for grade 10, no? Grade 10. Ayan. Properties of circles, intercepted arc, and inscribed angles. Okay. Hi po, Tito. Hello, Rachel. Shoutout sa'yo dyan. And pasensya na, ulitin ko, no? Pasensya na sa mga na-miss ko kahapon kasi nagkaroon lang kasi may emergency meeting kahapon. Yeah. May meeting kasing naganap kahapon. That's why hindi tayo nakapag-live stream na rin. But this time, tuloy-tuloy tayo ngayon. Tuloy-tuloy. Good afternoon po dito. Pwede po ba pahingi yung specific topic po namin na gagawa ng beats? Okay. So ito, si Ana. Properties of circles. Ayan. Kung lumalabas dito. Medyo delay yung ano. Okay, so I guess we can start. So, start po tayo sa discussion ng properties of circles involving intercepted arcs and inscribed angles. Okay? So, kapag pinag-uusapan natin dito, class, is the properties of circles
involving intercepted arc and inscribed angles. Start tayo sa inscribed angles. When we are referring to inscribed angles, these are angles that are inside the circles, no? Inscribed angles, these are part or these are angles na nasa loob mismo ng circles, no? And if we are referring naman for the intercepted arc, these are arcs that are intercepted by a segment, a line like that. For example, the tangent and chord, no? Ayun. So we have many different properties. Okay? So meron tayong apat na property na basic properties lang naman. Basic properties regarding the intercepted arcs and inscribed angles about this one. Okay, so let's start with this property. Ayusin lang natin, no? And kung meron kayong tanong, class, don't hesitate to ask question, ha? Huwag kayo may magtanong. Dahil ang pagtatanong ay ang presentasyon ay kay matalino at gusto mong matuto. Okay? Okay ba tayo dyan? Okay, so let's start with the first idea that we have, or the first property. Okay, first property. Medyo lag tayo ngayon. Ayan, the first property na meron tayo. Ayan. So, the first property, hey, it's me from Colorado. I'm bored. Hello, account na shoutout sa dyan. So, the measure of the inscribed angle is half the measure of its intercepted arc. Okay, so it means, oh, I'm sorry, I'm not in a Zoom class. Account test, I'm very, very sorry. Ayan. Nasaan na tayo? Where are we now? Ayan. Okay, so again, the first property that we have here is the measure of the inscribed angle is half the measure of its intercepted arc. No? So, ibig sabihin dito, class, pag sinabi natin the measure of the inscribed angle, so ito yung inscribe natin. As you can see, yung V-shape na nakikita nyo dyan, that is the inscribed angle na meron tayo. Okay? Yan yung inscribed angle na meron tayo. Now, dx stands for the measurement of the angle. Okay, and the AB, arc AB is the intercepted arc. So as you can see, when we are talking about intercepted arc, these are arc that are formed inside or that is intercepted by a figure inside the circle or outside the circle. No? So AB, arc AB is here. So the measure of the inscribed angle is half the measure of its intercepted arc. So it means, kung ano yung measure ni X, that is twice of AB. And what is the measure of AB is half of X. Okay, so if I give you an example, okay, if AB is 70, if AB is 70, X is 30. Okay, because 35 rather. Again, if AB is 70, X is 35. Because AB, again, twice, no? AB is twice of X. So, AB, 70 divided by 2, that is 35. Okay, sadali lang.
Sandali lang ha. Wala. 1/2 pala. Nakalimutan, nagkamali ng lagay. 1/2 pala yan. Okay. Ayan. Okay, let me share my screen again. Ayan, ulitin natin, no? So, the first property that we have here, the measure of the inscribed angle is half the measure of its intercepted arc. So, ibig sabihin, kung si AB ay 70, 1/2 of 70, X is 35. No? If AB is 40, if angle AB, if arc AB is 40, then X is 20. If X is 17 degrees, okay, if X is 17 degrees, AB is 34. Ganun lang yun. So, it's either you multiply by 2 or divided by 2. Okay? Reminder, kapag arc ang pinag-usapan, it's multiplied by 2. Kapag angle naman or the inscribed angle ang pinag-uusapan, we are referring by dividing it by 2. Okay? So, mamaya magbibigay tayo ng different example about that. Next is the second property, which is the measure of the angle formed by a tangent line and a chord is half the measure of its intercepted arc. Okay, ayan. So again, the measure of the angle formed by a tangent line. Ito yung tangent line. Again, the tangent line is a line that touches the circle at exactly 1 point only. Okay, and a chord is a line segment that has endpoint on the circle. Okay? So, ganun din. Katulad nung property kanina nung inscribed angle and intercepted arc, ganun din dito. The angle of a chord and a tangent is 1/2 of the intercepted arc. So, kung 100 is intercepted arc, if arc AB is 100, X is 50. When X is 24, okay, when X is 24, AB is 48. Ganun lang. Next property. Ayan. So, next property na meron tayo, ayan. So, the measure of the circle or the measure of the angle formed by two lines intersect inside the circle is half the sum of its intercepted arc. So, ibig sabihin, yung intercepted arc natin class, dalawa yan. It's X and Y, no? Ito, for example, the angle 1 or the measure of the angle, which is the angle 1, formed by two lines, okay, is half the measure of its intercepted arc. And its intercepted arc is X and Y. Okay? So, half the sum. Sabihin, i-add muna natin si X and si Y, then divided by 2. Okay? So, if X is 70, Y is 30, so 70 plus 30, that is 100, divided by 2, angle 1 is 50 degrees. Okay? Ganun lang. Tandaan lang yung mga properties na meron tayo because kapag kailanganin na natin siya in problem solving or in application, we can use it properly. And last, ayan. Actually, maraming figure to, pero same property lang, no?
The measure of the angle formed by two lines intersect outside the circle is half the difference of its intercepted arc. What do I mean? So, take a look, yung lines na meron tayo, nag-intersect siya sa labas ng circle. Okay? So, kapag nasa labas, yung intersection nila, it's just difference. You subtract y to x, so y minus x, okay, 1/2 of y minus x. So, if y is 70, x is 30, so 70 minus 30, that is 40, then divided by 2, 20. Okay? So, ganun lang siya. Then, we have three figures of that. Ito, second line. Yan. Second line. Then, we have as well the tangent second. Ayan. And last, tangent to tangent. Ayan. Pero same property tayo, which is y minus x. Okay? Ayan. Ayan, wait lang ah. Ayan. Okay. So, let's proceed with some examples. Ayan, gagamit tayo ng board ngayon. Ayan, kung meron kayong tanong you're free to ask question. Ayan, malaya kayong magtanong, class. Ayan. Okay, try natin itong sagutan. Ito. Okay, number 7. Take a look at number 7. Ayan. We're looking for the question mark here at the side. Ayan. So, ano kayang measurement nila? Okay, so actually medyo madali. Yeah. Kailangan lang maging malawak sa pag-iisip. Okay. Tama. Tama kayo nasa isip ko.
Okay. Nakita ko na yung sagot. Okay, so I will draw it on my board. Nagpapakita ko muna siya sa aking board. Okay. So, di perfect yung circle ko. Okay, so drawing muna natin siya. Ayan. Balik pala. Pwede ka dyan. Ayan. Dito pala F. D. This is the 35 degrees. Okay, this is X or the missing part. Okay, so analyze, no? Titignan niyo muna ng take a look at the figure at the whole part. Okay, ganito mag-solve ng ganitong klase ng figure or ganitong klase ng problem, no? Take the problem as a whole first, then after that, saka nyo siya i-detail. I-detail nyo muna. Tignan nyo muna ng general, then saka nyo siya i-detail, no? Now, take a look. Take a look at this inscribed angle. FEP. Okay, FEP. Ayan, FEP. Take a look at the intercepted arc na meron tayo. Ito siya, no? Okay, this is the intercepted arc which is FP. Now, by the property number 1 na meron tayo, wherein, again, I'll repeat, the measure of the angle or the measure of the intercepted angle, the measure of the inscribed angle is half the measure of its intercepted arc. So, yun yung property 1. So, if this is 35 degrees, times 2 tayo kasi ang arc yung pinag-uusapan. Kapag arc ang pinag-uusapan, times 2. Kapag angle ang pinag-uusapan, divided by 2. Arc times 2, angle divided by 2. So, times 2, this is 70 degrees. Okay? So, now, paano natin mahanap yung X kung ito yung given? Diba? Now, take a look at this. This line goes to the center of the circle. And once na nag-cross siya sa circle, sa center of the circle, FD is the diameter. And the FD cuts the circle into halves. Ibig sabihin, this chord or this arc class or this arc, okay? This arc is a semicircle, which is equivalent to 180 degrees yung buo. Okay? So, FP is 70 and FD is 180 degrees. Now, what is PD? Right? So, kung may 70 ka na, ang kabuuan niya ay 180. Ang gagawin, isusubtract na lang natin siya. So, that is 180 minus 70 degrees. The answer is 110 degrees. So, it means our X is 110 degrees. Okay? So, analyze lang. Tignan mo muna siya ng buo. And after nun, saka nyo siya i-detail. Take a look. Nag-start tayo sa 35 degrees by the angle that given with measure 35 degrees. Now, its intercepted arc is equivalent to 70 degrees. Now, we observe that FD is a diameter and it cuts the circle into halves. So, it means FD or arc FD is a semicircle. Okay? Kasi nga, hinati ni FD yung circle sa kalahati. So, automatically, arc FD is a semicircle. Then, after that, take a look kung ano yung nasa loob nung
FD. FP and PD, which is your X. Arc PD is your X, no? So if FP is 70 degrees already, and you need 180 degrees to complete this arc, what is PD now? The answer is 110 degrees. Yun lang naman. Diba? Ganun lang naman siya. Okay? GELO TV, musta? Morning na ba? Hindi pa po. Kasi Pushwell, wala pa tayong ads. Tapos, Merry Christmas. Merry Christmas din sa'yo. Kuya Jose, push mo yan. Push natin yan. Panigurado, naunahan mo na ako. Tapos ka na ako, hindi pa. Okay? So, let's proceed to the next example. Okay, so let me erase this one. Okay. Puray ko lang yung mga dumi-dumi dito. Ayan. Para mabuo natin yung susunod na figure, which is the number 8. Okay? Number 8 tayo. Ayan, number 8. So, I will just draw given BBC tapos 4970. So, medyo mas madali ito kaysa sa number 1, pero madali lang naman parehas. Ito mas madali siyang tignan kasi una, wala tayong overlapping lines, no? Kasi kapag may overlapping lines tayo, doon tayo medyo malilito kung paano ba siya sinosolve. Okay? So, given dito, 4970. Okay, this is 49 degrees. This is 70 degrees. And we are looking for this angle, for the measure of arc DC. Okay? So, marami tayong way para masagutan to. We can take a look at the arcs of the different, then after that, subtracted by 360. Pero dito, pwede tayo pumasok dito kung anong shape ba yung na-form ng D, B, and C. Right? Now, D, B, and C form a triangle. Now, the interior of a triangle, the total interior of a triangle is 180 degrees. Ngayon, kung meron ka ng 49 and 70, ilan na lang ang kulang? Okay? So, 180 degrees. So, to find the value, okay? To find the value of angle B, kunin natin yung total interior ng triangle, 180, then minus dun sa sum nung dalawang meron na, which is 49 plus 70. Okay? Now, let's add them up or let us simplify. 49 plus 70, that is, okay, malabo na pala. Okay? So, 49 plus 70, that is 119 degrees. Okay? Yeah. Then, 180 minus 119, 1. Yeah. So, the answer is 61 degrees. Okay? So, it means, ito ay 61 degrees. Now, kung meron na tayo 61 degrees dito kay angle B, and its intercepted arc is arc DC. Ito yun, no? Ito yung hinahanap natin mismo, tama? Okay? So, kung ito yung hinahanap natin, ibig sabihin, arc ang pinag-usapan, no? Kapag arc ang pinag-usapan or arc ang hinahanap times 2. So, ibig sabihin, that is 61 times 2. So, DC is equal to 61 times 2. The answer is 122 degrees. Ayan. Okay, so be critical lang, no? Take a look out general or take a look sa total figure na meron tayo para makita natin kung ano yung pwede natin gawin. And we can see the problem
na merong triangle, no? So, kapag may triangle na pinag-usapan, syempre, ang total interior angles niyan is 180 degrees. Now, since we have already a total interior angle of 180 degrees and there is already 49 and 70, we can now find the value of angle B. And once we find the angle B, and its intercepted arc is the missing one, which is arc DC, ang gagawin natin is just to double the angle B, which is 122 degrees. Another solution there is, diba, given na si 49 and si 70, pwede naman natin i-double lahat, no? 70 double, that is 140 degrees. This is 140. Okay, dito yan. And 49 times 2, that is 98 degrees. Ito naman yon. So na kung ito yung hahanapin natin, that is equivalent to 360 degrees because the total interior angle of a circle is 360. 360 minus 140 plus 98. So we will just add them up. So 360 minus 140 plus 98, that is 8, 3, 1, 238. Then subtract. Okay, so arc DC is still the same. Okay, 122 degrees. Okay, so we have many different solution and kayo na bahala kung ano yung gusto nyong klaseng solution yung gusto nyong gawin. Okay? So let's have another example. Hanap muna ulit tayo. Ayan. So, hanap lang ulit tayo ng panibagong example. Ayan, shoutout po sa tatlo na nandyan pa. Ayan. So by the way, ulitin natin, nasa rediscussion tayo ngayon. Rediscussion ng properties of circles, intercepted arc, and inscribed angles. Okay, so ito. Maganda to. Ayan. Wait lang ha.
take a look at the problem number 1 that we have here. Ayan. So, find the measure of the arc or angle indicated. So, we are looking for the side, the question mark. No? Okay. Let's try to solve this one. Okay, so I'll erase this one first. Try mo natin yung mga abala rito. Okay. Okay, so ang hinahanap natin dito yung value ng x. Okay. Ginawa ko na lang siyang question mark. Ayan. Okay, so take a look. General muna. Tingnan mo muna kung ano yung given. Take a look, we have a tangent, we have a chord. So it means, kung meron tayong tangent, meron tayong chord, we can now proceed to the property number 2. Property number 2 states that, ulitin ko, property number 2 states that an angle formed by a tangent line and a chord, okay, is half the measure of its intercepted arc. Okay? So, ibig sabihin, ang intercepted arc na meron tayo, which is this arc, which is what we know as arc FG, no? Arc FG is twice of the angle 76 degrees. So, arc FG is twice of angle EFG. Okay? Now, angle EFG is measured 76 degrees. So, arc FG, okay, 2 times 76. Okay, 2 times 76, the answer is 152 degrees. So, sabihin, this is 152 degrees, arc FG. Kaso nga lang, hindi pa yan yung hinahanap natin, no? We are looking for the value of x. Okay? Now, kung papansinin natin, ito si FG. Now, yung other side niya, inikot lang ulit yung FG. So, ibig sabihin, nag-perform siya ng circle. Okay? And alam natin, the total interior of the circle is, or total interior angle of a circle is 360 degrees. Now, kung meron na tayong 152 degrees, anong measurement niya ni x? So, x equals 360 degrees minus yung other side, which is 152 degrees. So, subtract lang natin 360 minus 152. So, that will be 8, 0. Yan, tama. Yan, okay. So, the answer is 208 degrees. So, that is the value of x. Okay? So, ulitin ko, no? Again, take a look at the figure general, no? As a whole first. And take a look kung ano yung mga given. We have a tangent, we have a chord. So, it means we can now proceed, we can have our statement 2. Okay? We can have our statement 2 that states that an angle formed by the tangent line and a chord is half the measure of its intercepted arc. So, arc ang pinag-uusapan natin dito. Pag arc ang pinag-uusapan, times 2.
Okay? Arc ang pinag-uusapan times 2. So, sabihin, 76 degrees, multiply natin by 2, that is 152 degrees. Now, hindi pa yan yung inahanap natin because we are looking for the value of x. Take a look again at the whole, no? At as a whole, yung FG and GF is a part of the whole circle. Okay? So, the total interior angle of the circle is 360 degrees. So, kung meron ka lang 152 degrees, you will just subtract 360 minus 152. And then, we can now get the answer. The answer is 208 degrees. Ayan. Diba, madali lang. Ang mahalaga, maintindihan. Tignan muna na malaki yung figure. Tignan kung ano yung mga given for us to identify what statement or what property we can use. And kapag na-identify na natin kung anong statement yung gagamitin natin, kung anong property gagamitin natin, saka diretso yung pag-solve natin. Okay? Okay, last example before we end. Okay, isa pang example bago tayo matapos. Hanap lang tayo. Madali lang to. Ay, ito. Okay, last example before we end yung ating rediscussion. Okay? Tingnan mabuti ang ating figure. Okay? So, last, bago tayo mag-end ng rediscussion, I'll just draw the figure for a while. Yan. Okay. So, given, pakita lang natin to on my board. Ayan.
So given 44 degrees, 65 degrees, then we are looking for this one. So let us use X for this. Okay, so take a look at the given. The point is outside the circle. No? The intersection of two lines is outside the circle. So ibig sabihin, we can use the statement number 4, the property number 4 that we have a while ago, that states that the angle, okay, the angle formed by two lines intersecting outside the circle is half the difference of the two intercepted arcs. Okay, so ibig sabihin, yung meron tayo dito, yung 44 degrees, the angle formed by two lines, no? The angle formed by two lines, which is the 44 degrees by two lines outside the circle is half, no? The difference of intercepted arc. Automatically, class, kung ano yung nasa labas, yun yung mas malaki. So, sabihin, that is x minus 65 degrees. Okay? So, the first step is we will cross-multiply or we will multiply both sides by 2 for us to remove the 1/2 here. Okay? So, cancel na yung 2 natin dito. So, 2 times 44, that is 88. Equals x minus 65 degrees. Now, we will put negative 65 on the other side of equation. And remember, if we are putting a value on the other side of equation, we are changing its sign. No? So, from minus 65, that will be plus 65 degrees, which is equivalent to x. So, 88 plus 65, that is equivalent to 3 carry 1, 153 degrees. Okay, so our x is 153 degrees. Ayan, that is our value of x. Now, question is, paano kapag ito yung hinahanap natin, yung y degrees, no? Sabihin natin meron tayong y, at hinahanap natin yun. Okay? So now take a look. We can now complete the circle that we have here. QS, SP, and PQ. Right? Yun. QS, SP, and PQ. Which is the total interior angle of the circle is 360 degrees. So it means angle Y is equal to 360 minus the sum of 65 and 53. 65 plus 153. Okay? So that is 360. So 65 minus 153, that is 65 plus 153, that is 8. 218. Then we will subtract down 2, 5, 4. Okay, the answer is 142 degrees. Okay, so y is 142 degrees. Ganun lang. Okay? So, ulitin natin, no? Be general, no? Be critical thinker. Start kayo muna tumingin sa pinakamalaki. Tignan kung ano yung given. Then, kapag nakita na kung ano yung given, saka tayo mag-divide. Okay? Saka natin siya i-detailed. Identify kung ano yung given. Then, anong property ang pwedeng gamitin. Tapos, saka tayong tumatsyada ng pagsusolve. Meron lang. So, okay ba? Okay. So, dyan nagtatapos ang ating rediscussion about properties of circles and intercepted arc and inscribed. So, kung meron kayong tanong about sa math, ayan, tanong na kay Tito GELO at sasagutin natin yan agad-agad.
Ayan. So, meron bang tanong? Ayan, kung may tanong, oras na para magtanong. Kylie, hi Tito. Tito, din po ba namin sagutan yung activity 1? Ha, hindi ko po alam paano mag-compute eh. No, hindi naman required Kylie sagutan yung activity. Sabi ko nga sa inyo, hindi naman required sagutan yung activity natin. Ang mahalaga is yung mga check-ups. No? Ang problema lang, kapag hindi nyo sinagutan yung mga activities natin, hindi nyo alam kung prepared ba kayo sa ating activity. Diba? Hindi nyo alam kung prepared tayo sa check-up natin. Yun lang naman yun. So, yun lang yung pwedeng maging problema niya. Pero kung sa tingin mo naman, prepared ka for our check-up without answering it, then okay lang. Okay lang naman. Yun lang naman masasabi ko. Ayan. Dito, medyo lito lang po kasi di ko po alam kung paano mag-compute. Anong number ba? Ayan, anong number? Ayan, kahit na natin yung solution kung paano. Okay? Ay, grade 10, no? Grade 10. Okay? And ito try po dun sa page 192 number 7 po. 192 number 7. If OG is 6, AC is 16, what is BG? Oh, okay. Medyo masaya to. Medyo lang naman, pero madali naman. Sige, gamitin na natin yung drawing na to, no? Pulayin ko lang, edit ko lang ng konti. Sabi, edit ko siya by, Talay kasi natin, Kylie, baka lumabas yung question na yun, no? Okay, so drawing ko lang muna siya na maayos. Assume lang natin na nasa gitna mismo yung so halatang hindi na kagad siya gitna kasi hindi naman siya nagdano. Ayan. So, O, G, A, B, and
NC. And so lista lang natin yung number 7. No? OG is 6. Okay, AC is 16. Okay, AC is 16. Find BG. Ito yung inanap natin. So let us use this as X. Okay, but the answer here, ito na, kasi nakita ko lang agad yung problem. Answer dito is 4. Okay, the answer here is 4. So paano siya naging 4? Okay? So sabi ko nga kanina, if you want to solve this kind of problem, take a look muna sa general side. No? Tignan nyo muna kung anong meron given. Okay? Ilista nyo muna or gusto nyo, i-identify nyo muna yung bawat chords or bawat segments na given. Automatically, si OA, that is a radius, together with OC and OB. Okay? Tapos yung AC, that is a chord. Okay? So, take a look ha. Radius, chord, tapos 90 degrees yan automatically. So, we can say that from property number 6. Yan. Property number 6. Yan. Kung tama ako sa aking pagkakalala. Property number 6. It states that a radius is a perpendicular bisector. Okay? A radius is a perpendicular bisector of a chord. Okay? So, sabihin, when we are talking about perpendicular bisector, it forms a 90 degrees and at the same time, it cuts the chord into 2 equal parts. So, na kung 16 yan, parehas, kung 16 yan buo, perpendicular bisector na hati siya into 2 equal parts. Okay? So, ibig sabihin, ito ay 8, ito ay 8. Okay? So, 6, 8. Okay? So, this is a 90-degree angle. So, take a look. We form a triangle here. So, doon tayo nagsisimula sa detailed, no? Start ka muna sa general kung ano yung nakikita mo, tapos saka tayo magiging detailed. So, yung sabihin, ang hahanapin natin dito, ito. OA muna, ito. Okay? So, to find this, we will use, of course, the Pythagorean theorem, which is OA is equal to the square root of 6 squared plus 8 squared. So, 6 squared, that is 36. 8 squared, that is 64. Add them up. 36 plus 64 is square root of 100. So, square root of 100, that is 10, which is equivalent to our OA. Okay? This is OA. 10. And kanina, sabi ko nga sa kanina, OA is a radius. OC is also a radius. So, a radius is always equal to each other. So, 10 as well si OC as well as si OB. This is 10 as well. Right? This is 10 as well. So, ngayon, kung 10 na yan, may 6 ka na kanina, anong measure ngayon itong isang side na to, which is your X? Di ba? May 6 ka na, may X ka na. Kung buo niya ay 10, anong measure ngayon ni OB? So, GB is equal to yung buo, OB, minus OG. So, OB natin is 10, minus ang OG natin ay 6. So, 10 minus 6, ang GB natin ay 4. Okay, ganun lang. Ulitin ko, tignan nyo muna ng buo. Tignan nyo muna kung ano yung nakikita nyo. Right? So, nakita natin may tatlo tayong radius na meron dito, which is OA, OB, and OC. Okay, that are radius. Next, ang AC natin is 16, and at the same time, OB is a perpendicular bisector of AC. When we're talking about perpendicular bisector, okay, when we're talking about perpendicular bisector, it cuts the segment into 2 equal parts, no? Kung 16 yung kanina, divided by 2, that is 8. Then, we can now use the Pythagorean theorem. Then, after nun, yung GB na natin, which is a part of a radius, 10 na, then meron na tayong 6 kanina, subtract na lang natin, we can now find the value, which is 4. Okay? Yan. Wow, ang haba po talaga ng process. Yeah. Haba talaga. No? So, kung tatanungin mo kung meron pang ibang solution na gagawin dyan, wala na. Wala na.
Yun lang talaga. So parang continuous yung process niya. Especially kapag yung GB yung hinahanap, then ang given is a side, a part, and of the perpendicular bisector. Yun lang. Okay na ba, Kylie? Ay, natapos na pala yung pinapatugtog ko. Ito may ganyan po sa check-up, of course. Hindi mawawala yan. Ayan. Ako po, haha, sige po, aralin ko po. Aaralin ko na. Thank you po. Ayan, you're welcome. Ayan. So, ganun lang, Kylie, no? That, ang gagawin lang kasi nun, start ka sa general, kung ano yung nakikita mo, and yung mga basic lang, no? Yung mga basic identities lang nakikita mo. For example, yung OA, of course, dati sa reduce. Kasi galing yan from center. OB is also a reduce. OC is also a reduce. AC is chord. Okay? Tapos after nun, anong property pwede mong pag-usapan or pwede mong gamitin from the radius and chord, right? Radius and chord. Anong property pwede mong gamitin kay radius and chord? And that property is the perpendicular bisector. Wherein, ang definition is a radius sa perpendicular bisector of a given chord. Diba? Or a line segment passing through the center, okay, is a perpendicular bisector of a chord. Okay? So, galing doon, you can now find different solution. You can now conclude the different properties that you can help, that can help you to solve for the missing part. Okay? So, from dun sa, una pa lang sa perpendicular bisector, pakita mo na, ay, nahati na to. Perpendicular, ay, 90 degrees. Anong figure ngayon yung nakikita mo dun sa lower part na yun? Right triangle yun. Oh, now, right triangle siya, anong pwede kong gamitin? Pythagorean theorem. Okay? So, ayan na, nakuha ko na yung value. Anong relationship ngayon? Babalik ka ulit sa una. Punta ka ulit sa radius. O ngayon, meron ka ng 6. Ano na hinahanap mo ngayon? Di ba? Parang ganun lang siya. Okay, so kung may tanong pa, tanong lang. Ayan, so may tanong pa ba?
Gusto mo isa pang example? Kaya hindi nandiyan ka ba? Gusto mo isa pang example? Aha, pwede po dito. Sige, wait lang. Hanapin natin dito tayo mag-refer sa book. Sige, tingnan mo yung number 10. Ay, number 8 pala. Yung number 8 ng page 192, Kylie. Okay? 8 ng 192. So, if BG is equal to 2 centimeters, OC is 10 centimeters, what is AG? Okay? Since pares lang sila ng figure, ganun lang yung mga statements, no? Same statements pa rin tayo. Same properties na involved. Una, may tatlong radius kang given. Then after ng tatlong radius na given, may chord na pwedeng mag-undergo ng property, which is the ulitin natin, the perpendicular bisector, the statement number 6. Okay? Yun. Then saka natin i-state yung mga given na meron tayo. Okay? So sabi dito, BG is 2. Okay? BG is 2. OC is 10. And we are looking for AG. Okay, ito yung hinahanap natin. Ito yung X. Okay, AG yung hinahanap natin. Okay? So, ayan na yun. Diba? Na-identify mo na may tatlong radius, isang chord na pwede mag-undergo ng property number 6. Okay? Which is the perpendicular bisector. Okay? So, OC natin is 10. So, ibig sabihin si OB ay 10. Si OA ay 10. OA ay 10. OB is 10, may 2 ka na, tama? Kung may 2 ka na rito, anong measure nga ni OG? That is 8. Diba? So now, take a look, anong shape ang nakikita mo ulit from that figure to solve for the value of X? Anong figure ang pwedeng tumulong sa'yo? The right triangle, which is the Pythagorean theorem, given ang hypotenuse. Tama? 3 things. Given ang hypotenuse. So, kapag given ang hypotenuse, usapan natin minus. So, AG is equal to the square root of 10 squared minus 8 squared. Remember, kapag Pythagorean theorem ang pinag-uusapan, kapag hinahanap si hypotenuse plus, pero kapag given si hypotenuse minus, dito natin, kapag given si hypotenuse, if the given is hypotenuse, you add the 2 legs. Pero kapag ang given is hypotenuse, you subtract it by the given leg. Okay? 10 squared minus 8 squared. So, square root of 10 squared is 100. 8 squared is 64. So, 100 minus 64, the answer is square root of 36. The answer is 6, which is your AG. Diba? So, AG natin, or X na natin, that is 6. Okay? Ganun lang ha. Ganun lang palagi. Ang gawin mo palagi is identify mo muna kung ano yung mga figures na given. Given si circle, may radius tayong 3, may chord tayo. Now, anong property pwede gamitin? Okay? Kapag na-identify na, proceed ka ngayon sa solution. Okay? Ganun lang yun. Yun yung dahilan ko bakit pinapagawa ko kayo ng PT. Yung PT number 1 and PT number 2, no? Yung PT number 1 nyo is, you will state the statement and you identify some real-life figures. But in PT number 2 naman, given na yung figure, anong property ang involved. Okay, yun. For you to master the property, the relationship of the property to the solution. Yun. Kasi pag wala si property, hindi tayo makakapag-solve na maayos. Yun lang yun, no?
Kaya yung naging problema natin last time nung nagpunta tayo ng quadrilateral. Kaya hirap na hirap kayo sa quadrilateral last time kung anong value ni X, anong value nung side. Kasi yung hindi masyadong concrete yung foundation natin for the property. This time, kino-concrete natin yung foundation natin by the property by stating the given and what property can be used by the given involved. Okay? Ganun lang. Thank you, Tito. You're welcome, Kylie. So, by the way, meron tayong rediscussion kanina, no? So, kung gusto mo balikan yung discussion natin about the intercepted arc and inscribed angles, balikan mo lang ng konti. Nandun na yung lahat ng mga examples. I guess, 4 na example yata yung binigay ko kanina. Ayan, na pwedeng makatulong sa inyo for your check-up tomorrow. Nandun na yung sinasabi ko kanina na iba, yung hindi lang 2 lines yung nakita nyo, may makita na 4. Okay. Asa na tayo? Mawawala ako. Ay, shoutout po sa 3 na patuloy pong nanonood at nakikinig sa ating live stream. Ayan, maraming salamat po sa iyong pagtambay.
i-end na rin natin ng ating live stream. Okay. Ay. Shoutout po sa Adim na nandyan. Hello po. Ayan. Magandang hapon po sa ating lahat. At time check, it's already 4:44 in the evening. December 10, 2020. Okay. Tuloy lang na tayo dito sa ating activity. Tuloy-tuloy lang tayo dito. Okay, so ito na nga po. Dito na natin tatapusin ang ating live stream. And so kung meron po kayo natutunan, i-like po natin ang ating mga video. Ayan. I-like po natin ang ating live stream. Ayan. Thumbs up na, no, hello po, Edong Lacochero Vlog. Shoutout po sa inyo dyan. Ayan. And I'm about to end na rin po. Ayan. Maraming salamat po sa pagpunta ko, Edong. Ayan. So kung meron po kayong tanong, i-comment lang po natin yan sa ating comment section. At higit sa lahat, huwag natin kalimutan umattend sa ating live stream. Itanong mo kay Tito Gelo. Ayan. Every 3 o'clock ng hapon, Monday to Friday po yan. And at the same time, meron din po tayong nagaganap na discussion dito sa ating live stream. Kundi kung saan yung matinuro ko kanina umaga ay tuturo muli natin ngayon. Next is, natin din kung gusto nyo malaman ng ibang yung natutunan at kung gusto nyo matulungan lang yung mga kaibigan pagdating sa iyong math, pagkakalimutan, i-share ang ating live stream. Share ang ating mga video. Higit sa lahat, para di ka mali, hit the subscription button and ring the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mathematics tutorial videos ko at sa ating live stream. Okay, nalate ako host, kakauwi lang galing work. Ayan, salamat po sa pagpunta ko yung Edong. Ayan. Kahit galing kang work, ayan, binisita pa rin ako. Maraming salamat po Kuya Edong. God bless po sa ating lahat. Ayan. So, this is Tito Gelo ang nagsasabing, ang math, hindi madali. Hindi madali po ang math. Maraming salamat po sa lahat. Kita-kita po ulit tayo bukas. Alas 3 ng hapon dito sa GELO TV. Paalam po. Bye.